Magkano na presyo, Lodi? 300 lang. 300? Ayun, no, 300 pesos yung mga kiluhan niya ng alimango. Tapos sa mga apo ko, Ayun, shoutout. lagi mo susuportahan itong tangkilikin natin, tahong tsaka talaba. Iyon, tangkilikin po natin yung kanyang paninda na tahong at talaba. Matataba po yan, ito si Bito. Oh. Dito, shoutout, Bito. Shoutout, di ba? Ayun, ang sinasabi ko, shoutout, B1 Bito. Tatlong piraso, mga 1 kilo. Oh, meron. Meron, no? Pipili ka lang kung anong safe kung gusto mo. Magkano per kilo ngayon sa mga isang malakapas? 150 sa mga per kilo ng malakapas. Dito sa bakoko mo? 160, 180. 180 sa malaking bakoko at 160 sa sumunod na laki ng bakoko, no? Out! Ngayon, no? Magkano rito? Ang ganda ng ipon dagat. Naswahin dagat, no? Shoutout mo yung tomboy doon. Ay, shoutout daw sa tomboy. So, shout out! Yan ang sinasabi ko kay Tio. Shout out! Sa kabila. So, shout out kay Tomboy. Shout out! Ayun, no? That's my tomboy. Shout out! Ito po ay 200 pesos na per kilo ng alimasag. 200 pesos na per kilo. Tapos 150 po yung... Alright, good morning. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market kung saan po ay dinarayo ng ating mga kababayan. So mag-update tayo ng mga panibagong presyuhan ngayong araw po ng linggo. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at ikutin itong Malabon Fish Market para sa panibago pong update. So tara, let's go! Presyo ng kanilang mga latagan, no? Meron tayong nakita dito na mangga. So yan po yung mga presyo na makikita po ninyo sa mga latagan ng kanilang presyohan ng mangga. So ang presyo ng kanilang mga mangga po dito ay kalahating kilo 80 pesos. Bali 160 sa mga per kilo. Dito po ang mga yellow pintuna po natin, no? 170 sa mga kilo. Tapos yung mga bangus dagupan po, ang mabibili po dito ay per piraso sa halagang 130. Good morning, Boss Paeng, shout out. Tapos yung isang piraso ng kanyang bangus na maliliit, no? 50 pesos na isang piraso. 50 na 50. Meron din po 60 pesos, no? Mamaya 50 na lang yan. 160, 170 sa mga pusit kalawang. 280 po sa mga per kilo ng hipon. So, grabe ang mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market. Napakarami po. Dagsa po ang ating mga kababayan upang maghanap ng mga murang presyo dito sa Malabon Fish Market. Shoutout sa iyo, ang alalay ni Pandoy. Ayun, no? 2 for 180, no? 100 pesos sa tumpok po ng galunggong. So, shoutout Lodi. Magandang umaga. 120. Ayun, no? 120 sa mga per kilo ng kanyang tilapyang Batangas. So,
Libre pili. Libre din po ang linis. Lalagyan ko yan ah. Kadaraan lang. Haba nung ano yun eh. Haba. Inibabaw niya yon. Ah, haba. Nagulat ka ako nung camera. Siya shout out ka, idol. Nahiya na si ang alalay ni Pandoy. So, ganyan karami po yung ating mga kababayan na dumayo po dito. Oh. Grabe ang tao. Napakarami. Araw po kasi ng pamimili no, dito sa Malabon Fish Market kapag araw ng linggo. Ganyang kadagsa po yung ating mga kababayan. So, shout out sa ating mga viewers no na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer no dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dahil dito po ay makakabili po kayo ng mga murang presyo ng bilihin. So, kayo na lang po ang pipili at pera na lang po talaga ang kulang no. Dito ay marami kayong mapagpipilian na iba't ibang klaseng laman dagat. So, ikutin na natin ang ating Malabon Fish Market. Yan po naman ang mga presyohan ng kanilang mga ibinebentang gulay. May mga 25 pesos na kada tali ng sitaw, no? Tapos yung mga 20 pesos na mga sibuyas, kamatis, kalamansi, no? Yan po yung mga presyohan po nila dito na binebentang gulay. Tapos pala memory. Ano ka na ng customer eh. Magkano kada tabo? 100 pesos, oh. Meron ng bentahan dito ng kada tabo ng tahong, oh. Pati yung talaba po ay 100 pesos. 140 sa mga bangus dagupan, isang piraso. So, shout out sa iyo, Moy. Shout out. So, shout out sa mga vendor po natin masisipag dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung presyo ng manok na calls. 130 sa mga pakpak, 100 pesos po sa mga backbone. Shout out po. Ayun, shout out. Ayan, shout out sa'yo ha. Huwag kang mahihain. Ba't talaga? I-post ko yan mamaya, i-post namin. Mamaya, nakapost na to sa YouTube. Shout out sa'yo. Huwag kang umiwas. Ibay na kayo. So, yan po yung presyo ng manok. Opo. Masarap yan. Kuya, shout out sa'yo. Shout out po sa amin. Ayan, shout out. Bili na kayo. Punta lang po kayo sa Malabon. Follow nyo na si Pistando. Shout out sa'yo, Ate Dayan. Natutulog si Dayan. Tulog pa pala. Natutulog. Yeah. Bago, mura lang yung kulit na natin ngayon. Kaya-kaya ng mga taga-Malabon. Lodi, shout out. Ay, shout out, idol! Ayun. So, ito yung mga latag niya, mga yellowfin tuna. Sa maliit po ay 200 pesos. 210 pesos sa mga malalaking yellowfin tuna. Shout out, Lodi. Magaganda po yung mga latag niya ng kanyang mga yellowfin tuna dito sa Malabon Fish Market, no? 200 ang kilo at 210 ang per kilo. Naglaro ka basketball? Sunday club? Tama yun kasi para ma-relax naman yung katawan. Sige pa, sige pa. Kala daw ba yun? Papasok eh, makikirala muna. Yan o. Ay, sorry. Tumpukan po ng mga mansanas at pera. 50 pesos.
50 pesos lang. Ganyan kami makasuki. Ayan, ang mga latagan po nila dito, no, ng mga prutas sa Malabon Fish Market. Medyo hindi tayo makaabante. So sa dami po kasi ng tao dito sa Malabon Fish Market ay hindi tayo makaabante. At ang pag-update po natin ay paunti-unti lang po gawa ng sa dami po ng tao. Oh, pare, magkasama na kayong dalawa, pare. Magkano yung bangos mo, Lodi? 150. 150, tatlong piraso. Ayan, 150 po, tatlong piraso na bangos, no? Quality. Ayan, shout out sa'yo ba? Shout out. Hanap buhay muna. Bago shout. Bago away. Bago away. So talaga. Sige, sige. Boss Lando, Boss Lando. Explorer. Hi. Lodi, magkano yung bangus mo? 150 lang, boss. 150 rin po sa Lalo mga naman si presyo. No? Jobert Almasan. So, Anak shout- ni Inday. Jobert Almasan, ayun o. Jobert. Almasan. Shout out sa'yo, Jobert Almasan, anak ni Aling Inday. Yun. Shout out sa'yo. So, may mga alimango tayo dito, no? Yan pa rin po yung mga latag nila, oh. Buhay na mga alimango. Nagkano na presyo, Lodi? 300 lang. 300? Oh, yun, no? 300 pesos yung mga biluhan niya ng alimango. So, bumaba po yung presyo ng alimango. Magkano naman ako, 350 lang. Isang kilo po ay 300 pesos, no? Boss, thank you ah. Salamat. So, yun po yung update natin ng kanyang mga panindang alimango dito sa Malabon Fish Market. Sa mga naghahanap at mahilig kumain, ayun, 300 pesos sa mga per kilo. So, grabe po yung tao ngayon dito, no? Siksikan po ngayon dito sa Malabon Fish Market. So, update natin yung mga tahong ni Bossing. Yan po ay nagkakahalaga ng 100 pesos. So, shout out po. Magandang umaga po. Shoutout po sa mga apo ko. Ayun, shout out. Lagi mo supportado ang tangkilikin natin, Chong, tsaka Talaba. Iyon, tangkilikin po natin yung kanyang paninda na tahong at talaba. Matataba po yan, ito si Bito. Oh. Dito, shout out, Bito. Shoutout, di ba? Hey, yun ang sinasabi ko. Shout out, B1 B2. Iyon, shout out po. Shout out. Magkano kilo? Boss, sa daki nito, boss. Tanda ng kilo? Ayan po, 100 pesos po yung sariwang dilis, oh. Tapos gagaong. Dito magkano? Dalawang daki niyan, boss, Lando. 200 pesos na ano, gagaong. Malakapas, no? 200 pesos na per kilo. Ano yan? Pabansi. Ayan, yung mga latag po nila, no? Na mga sariwang isda at dilis. Malapiesta na naman po dito sa Malabon Fish Market, no? Sa dami ng tao. Ayun nga pala, no? Hanggang ano, ngayon ang starting hanggang Agis. Agis. Tatlong 7-8 lang. ay hindi na sinama yung 10. 7-8 lang. Yung pala nakakalimutan ko ng piyesa ng Concepcion, no? Oh, yung mga naghahanda. Oo, mag-aanda, boss. Okay, ID nga, napanood eh. Boss, thank you ah. Thank you, boss. So mga tawilis po natin dito, no? 80 pesos na mga kilo. Tapos 50 pesos lahat na. Tapos ulo po ng cream dory. Magkano? 100. 100 pesos sa mga ulo ng cream dory, oh. Yan mga tumpukan to. Kano yan Ito per kilo. Totoo, magkano yan dyan? 300 yan lahat? Per kilo. Wala pa isang kilo yan. Tapos mga isdang tanigi, oh.
sarap ng asuos. Eh, sariwang-sariwang asuos. Wala si nanay eh. Si nanay ito, no? Si nanay, no? Sarap ng ano, cream dory. Dito naman po, mga big size na hipon sa halagang 350 na per kilo. 350. Malaki pa sa palad mo, Lodi. Mahaba. Mahaba. 300 na lang, wala lang yung 350. O yun, no, 300 na lang po. Wala nang 350 na kanyang latag ng hipon. Tapos yung pusit. Ito, maganda yung pusit. 300 na lang din, 300 din yun. 300 pesos sa mga latagan po dito ng pusit. Thank you, salamat. Bossing, magkano yung kilo mo ng hipon? 250 boss. Dito naman po ay 250 na per kilo ng hipon, medium size. Oh, ipon, 240 na lang, madam. Dito na 240. 240 na lang, oh. Dito po, no? 280 na per kilo ng hipon. So sa mga presyohan po, no, iba-iba po yung mga presyo ng hipon po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At kayo na lang po ang mamimili kung anong klaseng hipon o yung mga presyohan para po ninyo mabili. Tawilis lahat po, no? 150, napakarami, oh. Mamatay lang yan. Ang dami nito, 150. Sariwang-sariwang tawilis, oh. Pwede na sa halagang 150, no? Lahat na. Oy, libre ang burger, oh. Nasaan? Kasi yung libre. Sa tahong, shout out sa tahong. Shout out kay Tahong. Malalaking tahong na binibenta niya rito. Sandaan lang. 100 ang kilo. Ayun, 100 pesos na kilo ng kanyang tahong. Ayun laman, no? Ganda, no? Dito ay murang-mura po ngayon yung mabibili yung alumahan, no? 150 ang per kilo, napakalaki. Tatlong piraso mga 1 kilo. Oh, meron. Meron, no? Pipili ka lang kung anong save yung gusto mo. Sarap nito, lumapat. Yung lagi hango mo, no? Alumahan. Boss, 150 na lang, boss. Tapos 200 pesos sa mga per kilo ng kanyang hasa-hasa. 170 sa per kilo ng yellow fin tuna. Kunin mo, boss, bawasan natin. 50 pesos sa per kilo ng tawilis. Ano yung boss, pwede tayo magbawas. 130 sa mga isdang buging. 150 na lang, oh. 150, te. 150. So shout out. Ayan na pala ito. Yung paninda niya iniiwan. Shout out. Ayan, ang ganda, oh. Yung mga asa-asa po natin, oh. Mahal, 150 lang, oh. Yung pogita po natin dito ay 160 sa mga per kilo. $280 sa mga pusit. Tapos yung mga isdang katsarita po natin dito ay 140 na per kilo. Ang ganda ng asa-asa, oh. Te, magkano na kilo? Ate ay nagdala na nga ng isda, oh.
Hasa-hasa po yan, no? Wala hinahanap. Ilan ba? Te, magkano kilo? 40 lang. Ayun, 240 sa mga per kilo ng hasa-hasa. Oh. Kadarating lang po niya, no? ₱300 naman po dito ang per kilo ng latag ng hipon. Mga malalaking hipon po yan. Oh. Tapos ang per kilo ng kanilang mga tawilis ay ₱50. Laki ng hipon mo ah. Jumbo size, no? ₱300 na per kilo. So, grabe. Talagang sumisingit si Boss Lando Explorer para makapag-update ng mga presyon po dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang dinayo po ngayong araw ng linggo. Talagang sulit ang mga presyon po ngayon, no? So, shout out, Lodi. Shout out. So, nakakita tayo dito ng latag ng bisugo. Ayan. 150 po sa mga isdang tiyabeta. Tapos, magkano per kilo nito? 160. 160 sa mga per kilo ng kanyang bisugo. Sa tilapiyang Batangas po natin ay ₱100. So, ganda ng ating bisugo, no? Sa halagang 160 na per kilo. Magkano kilo mo ng hipon? Ayun, 250 na per kilo ng hipon, no? Sarap yan, Lodi. Wala ba, Lodi? Oo. 160 lang ang kilo. Hindi, 180 lang. 180. So, 180 po yung per kilo ng bisugo. Bisugo. Mabigat na nga, Sino? Wala na to, yun na lang. Papaulam ka ba? 170 kalahati. So, shoutout sa'yo, Agustin. 85. Bili mo na lang ako, ha? Malalaki, Lodi, ah. Oo. Jerry! Bubuk ako doon sa'yo. Sige na, mamaya na. Boss Lando. Boss Lando. Anong isda to? Bakoko? Bakukot pa ang tawagin nila. Dito po ang panindan ni Boss Jerry dito na kanyang mga latagan ay malakapas at bakoko. Ang ganda ng malakapas natin, no? Quality. Magkano per kilo ngayon sa mga isang malakapas? 150 sa mga per kilo ng malakapas. Dito sa bakoko mo? 160, 180. 180 sa malaking bakoko at 160 sa sumunod na laki ng bakoko, no? Quality yan, ha? Quality po yung mga natagan niya, no? So, maganda talaga to sa ubas ngayon. Ubas talaga yan. Pinangat sa ubas. Yan po yung latag niya, oh. Sariwang-sariwang bakoko at malakapas. Tapos per kilo naman po ng hipon dito ay 320. So shout out, Lodi. Shout out sa'yo. Yun, shout out. So yan po yung mga latagan po dito ng hipon. Ang malalaki po ay 320 na per kilo. Pumpukan ng mga dilit sa halagang ₱50. Tawilis po natin ay 70 ang mga per kilo. Mga pangkinilaw po, no? Sa mga bangus pandaing po natin dito ay ₱100 na per kilo. So shout out, Lodi. Shout out sa 2.0 na mga tropa ni Lodi. Shout out. Ngayon, oh. Magkano rito? Ang ganda ng hipon dagat. Suwahin dagat, no? Shoutout mo yung Tomboy doon. Oy, shoutout daw sa Tomboy. So shout out. Yan ang sinasabi ko kay Tiyo. Shout out. Sa kabila. So shout out kay Tomboy. Shout out. Ayun, no?
That's my tomboy. Shout out. 280 na per kilo. Yan po yung mga suwahin dagat, no? Binebenta yung kasoy. Magkano? 1.5 sa kilo. 1.5 isang kilo. Joke lang po yun, ha? Joke lang po. Yan po yung mga suwahin dagat po natin na mabibili niyo po dito sa Malabon Fish Market sa halagang 320 na per kilo at malalaking hipon. 280 natin, malalaki na rin. Ang ganda rin yung 280, oh. Malalaki na rin, oh. Panalong panalo, no? Jackpot ka rito sa ganitong kalaki, oh. 300 mo, may sukuli ka pang 20. O, di ba? Butlando mo, may ayaw mo. Butlando, like mo kami suntukan, oh. Hindi na lalaban, eh. Lumabit ka dyan, to. So, Shout out kay Boss Aiko. Andas Iyan. may tomboy ng Sakrisya. ayun, shout out. Iyo, tikon. 130 sa mga per kilo ng bangus dagupan. 100 pesos sa mga per kilo ng tilapiyang Batangas, no? Isdang Matambaka. So, grabe ang mga mamimili, no? Talagang mga nag-iikot at naghahanap talaga ng mga murang presyo na mabibili dito sa Malabon Fish Market. Dito po ay 60 pesos na per kilo ng tawilis. Ang ganda ng hipon swahe talaga ng dagat, no? Malalaki, no? Iwas natin baka malaglag po yung cellphone natin sa banyera. So, lapit lang po kayo dito at murang-mura po yung mabibili nyo yung mga hipon, no? Ilang kilo po? 250 sa mga per kilo ng hipon, no? Binalitan ko na si Ate Potpot dito sa kanyang pwesto tsaka si Jerry. So, shout out sa'yo, Jerry! Tapos ka na kumain? Magkano per kilo? 320, ang lalaki, nung ganda. Sa kabila. 280 Ah, 280. Ah, parehas lang dito sa ano. Yun po, no? Parehas lang din po yung mga latagan po ng hipa, no? Kalahati. Wala na kita pinili. So, shoutout sa'yo, Mr. Wong. Ah, mabungado. Nakita ko si Baba doon. Nag-iikot. Iyon, sasabi ko. Hindi tayo magsasawa talaga i-post yung sarili mo. Ayan, kasama ka talaga sa YouTube. Shoutout sa family ni YJ. Ayan, shout out. Ito po yung mga presyohan ng kanilang gulyasan po dito, no, sa 100 pesos na kilo. May mga tumpukan din po dito ng ganunggong sa 100 pesos na tumpok. Sa Sariwa, 152. Sa Marla, na sa Maral. Tapos ang bluefin tuna, oh. Maral, Bakit niya yung nahanap eh? Pakita mo muna ako, pre. So shout out sa iyo, Boss Tinong. So shout out sa kaibigan mo kay Boss Onse. Nasaan na? Andyan? Iiwain natin yung Ayun, sa kabila pala si Boss Onse, shout out. Si Buday TV kumakain. Ayun. Buday TV kumakain. Butoy TV, shout out sa iyo. Kumakain. Kahapon si Ariel yung kumakain dyan, ikaw naman ngayon nagtatago. Pero nakaharap naman siya ngayon. Hindi kagaya ni Boss Ariel, nakatalikod eh. Ay, si Jobert Almasan, ayan. Ayun, shout out. Yun. Ang sama ng tingin. Yung mga Buday TV. Kamusta yung dalawa lang natin yung Buday TV? Kamusta yung natin wala. Kamusta yung dalawa lang natin? Nasagot yan. So shout out sa iyo, Butoy TV. Kamusta nga pala yung paglalaro niyo ng basketball? Ayos lang. Sino nanalo? Ayun, sila ang nanalo. Sila po yung Barangay Tonsuya. Ito po ay 150 na per kilo, no, ng kanyang isang lupin tuna. Nay! 1.8, 180. Nay! Nasa nigi. Huwag. Nay! Alright, sa mga updates natin, no, talagang murang-mura po ninyo mabibili ngayon yung mga paninda po nilang mga isda rito sa Malabon Fish Market. Yan po, 260 sa mga per kilo at meron din pong tumpukan sa halagang 50 pesos. 50 pesos na mga isang kabeta sa tumpok, no?
So, mga alumahan po natin dito ay 140 na mga per kilo. Yellow pin tuna ay 130 na per kilo. Gulyasan po natin ay 100 ang kilo, no? Shout out kay Jeff Baliw. So, shout out kay Jeff Baliw. Anak ni Mang Ramon. Ayun, Sombrero, anak ni kulay itim. Pakita Don mo, Ramon. pakita mo. Ayun, shout Ayun, out. nakasombrero itim. Shout out sa'yo. Shout out kay Jeff Baliw. Naiiling sa'yo, ah. Boss Cardo Tagay. Boss Cardo Tagay. Pakita mo sa vlog. Dito po ay 200 pesos na per kilo ng alimasag. 100 pesos. 200 pesos na per kilo. Tapos 150 po yung pukita, no? Sa per kilo niya. Alumahan. Magkano alumahan mo, Lodi? Ay, 150 na lang. 150. Shout So, out sa natin yan, nasa Canada. ayun, shout out po sa mga taga-Canada, no? Pamilya ko sa Canada. Ayun, shout out. Shout out pala sa ano? Sa Dubai. Shout out sa bossing namin, si Boy Rambo. Ayun, shout out sa'yo, Boy Rambo. Boy Rambo. Ayan, shout out sa'yo, Boss Gerald, ha? Shout out. Bossing na bossing. Tingnan yung mukha. Ayun, shout out sa dalawang bote. Magkano ulo ng ano, bigit? 2 kilo, 150. Ayun, 2 kilo, 150, no? Kasalanan ko yung tarantado sa akin mo, so. Yeah, shoutout ka ba ya? Dapat talaga ate. Okay na ba? Tumpukan po dito ng mga bangos, no, 100 pesos. Tapos may mga tilapia rin po silang mga latag po dito sa halagang 50 pesos na tumpukan. Boss Onse, magkano tumpukan mo? Ayun, 100 pesos sa mga islang matambaka, no? Ano pangalan? Ista namin yung Muslando. Kaya pala, akala ko. Ista namin yung Muslando. Yan po yung dalawa, nakita po uli. Si Boss Onse, tsaka si Tinong Picardal. Shout out! Yung galunggong magkano? Mga Ayan nga. tumpukan ito, 100 pesos. Ayan, mga galunggong burot to, no? Yan, ganda, oh. Burot galunggong. Plastic. Yan po ay nagkakalaga ng 100 piso, no, na kada tumpukan. Tapos mga isdang matambaka, no? Yan, bossing, magkano naman ng tumpok? Dalawa 150 lang. Dalawa, 150. Ang isang tumpukan po dito ay nagkakalaga ng 100 pesos. Latag ni Boss Ed Pompak, shout out. So ito po yung mga isdang sinatawag nilang maya-maya o big head, no? Yan po yung mga laman. Magkano naman sa mga, tumpukan na? Magkano na yan? Yan, 100 pesos sa kada tumpukan po ng mga isda, oh. Itong tilapia mo, 50 lang yan. murang-muring tilapia, 50 pesos. Yan ay may 1 kilo na, no? Oh, isa kalahati. Oh, yung mga 1.5 kilo na yung tilapia, oh. Shoutout kay Jeff Baliw. So shout out pong muli kay Jeff Baliw. Jeff Baliw. Shout out. Shoutout kay Boss Cardo. Nakaganti na naman. Bigit din po yung malaking ulo. Ito po yung pinakano niya. Kapag giniwa, ito na yung ulo, no? Masarap talaga to sa mga sinigang sa miso. Yung mga mahilig kumain ng ulo, no? Lodi, magkano yung alimasag mo? Hmm? 180. So dito naman po ay 180 na per kilo ng alimasag, no?
So yan po yung mga update natin ng mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kung sa mga nagtatanong po, ang papasok po ng Malabon Fish Port kung kayo ay mamimili sa ating gabi o madaling araw, ito po yung lugar na entrada po ng Malabon Fish Port. Yan po ay marami rin po kayong mabibili na iba't ibang klaseng laman dagat, no? Boss, thank you ha. Salamat. Shout out kay Jonel Baliw, asawa ni Jonisha. Shout out. Per kilo po dito ng ating mga tilapiyang Batangas ay 110 pesos. Tapos dito po mga yellowfin tuna po na mga maliliit ay 140 na per kilo. Sa gulyasan po natin ay 120 na per kilo. Magkano sa bangus? 130 sa bangus Dagupan po rito, no? So yan po yung mga update natin ng mga presyo po nila ng latagan. So shout out sa iyo, kaibigang Agustin. Shout out sa iyo. So 110 pesos ang per kilo ng kanya mga tilapiyang Batangas, no? So sa shout out ka ba ulit, Lodi? Muntik. Oh, Lodi, shout out. Yun. Yeah, tilapia ya, 1 na lang. Busing 1 na lang. Yun, shout out kay Jocelyn Bernardo sa ibang bansa dyan. Oh, shout out sa mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Family natin dyan sa Romblon, shout out. Oh, shout out. Family Miraflores at family Pillarca, shout out. Iyon, shout out sa pamilya po ni Agustin. Especially kay Annalyn Bernardo na kumakain ng spaghetti. Iyon. Pakita mo, pakita mo. Naka-hoodie pa, naka-hoodie. So shout out kay At Annalyn saka Bernardo. kay Tuna Muar, yun. Oh, shout out. Mabuhay ka hanggang Gusto mo, yon, shout out. At saka kay Butoy. Yun, shout out kay Butoy. Ayun. So kanina nakita kita doon, tinatawag kita eh. Hindi mo ako nilingon eh. Wala eh. Mukhang nangangapit bahay ka, Lodi. Nandun ka kanina, oh. Tinawag kita, hindi mo ako pinansin eh. Inislab mo ako, Lodi. Wala, kita nakita eh. At saka kay Richmond Gara-Gara. Shout out sa'yo. Ayun, Mabuhay shout ka kung out. gusto mo. Ayun, mabuhay ka hanggang gusto mo. Shout out sa'yo. Sir, tilapia sir. Lodi, salamat ha. Thank you. Lodi, magkano naman ang kilo mo ngayon ng hipon? 300, 320. 300 ang per kilo, 320 ang per kilo po ng kanyang latag po ng hipon dito sa Malabon Fish Market. Alright, sa sitwasyon po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, ang kanilang pong mga presyon ay sulit na sulit at napakamura po ninyong mabibili, no? Talagang ang latagan ay napakarami dito sa bayan po ng Malabon. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa mga viewers po natin na lagi po nag-share ng aking mga vlog po dito sa Malabon Fish Market. At sa mga kababayan po natin na dumarayo. So shout out sa mga kaibigan natin, no, na mga nagko-comment ng aking pag-vlog po dito ha. Maraming salamat sa inyong lahat. At napapaundakan ko naman din po kayo sa mga katanungan ninyo, sa mga concern po ninyo dito sa Malabon Fish Market para masabi po natin yung mga gusto nyong malaman, no? So shout out sa ating mga kababayan. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan at kaganapan o sitwasyon sa Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye-bye.